Thank you so much to all sa lahat po ng aming mga tumatangkilik, sumusuporta, nagtitiwala po sa akin at sa aking pamilya, sa aking ina. Maraming salamat. Pagpapatuloy ho namin yung maganda ho nating nasimulan sa tercero distrito ng Pangasinan. Magsisilbi ho tayo ng buong puso at may malasakit for the 3rd district of Pangasinan. And I thank all of you that are here today also, and especially po sa lahat po ng mga nag-surprise na dumating dito na hindi ko akalain na nandito sila. And again, sa lahat po ng aming mga trabaho, sa lahat po ng ating mga binibigyan ng scholars, sa paggawa ho natin ng iba't ibang mga infrastruktura, sa pagbigay ho natin ng mga priority programs na ating pamahalaan. Yan po lahat ay ginagawa ho natin para ho sa ating mga kababayan sa 3rd District ng Pangasinan. So I also, syempre po, nagpapasalamat po tayo sa ating mahal na Pangulo, President Bongbong Marcos Jr., syempre po kay Speaker Martin Romualdez, of course to Team Aguila, at sa lahat po again ng mga tao na patuloy na araw-araw, kahit hating gabi, madaling araw na nagtitext, nagpaparamdam ng suporta at pagmamahal nila. From the bottom of our hearts, mula po sa puso ko at sa puso na aking ina na si Deputy Speaker 𝗔𝗦𝗣𝗜𝗥𝗚𝗏, mahal na mahal ho namin kayo. Ano pong partido niyo? Lakas CMD. Thank you so much. Thank you. I hope we'll have a longer time.